Hay, naimbag nga aldaw tayo manen kabayan, maayong bundag, ay lasusilan po ito para sa Nanay's Legacy. Sa episode na ito ay matutunghayan natin kung paano ako magluto ng pork and chicken adobo. Alam nating lahat na ang adobo ay all-time favorite ng mga Filipino. At alam natin na meron tayong kanya-kanyang version kung paano natin iluto ang ating adobo. Sa episode na ito ay ituturo ko naman sa inyo kung paano iluto ni Nanay Bining ang pork and chicken adobo na kinalakihan na naming magkakapatid. Pero bago tayo magsimula, kung bago pa lang kayo sa aking channel, halina't mag-like, mag-subscribe at i-hit ng bell button para ma-notify kayo sa mga susunod nating videos. Without further ado, let's get started! Inapan, iaayos natin ang ating mga sahog. Chicken wings ang gagamitin natin para sa ating recipe ngayong araw na to. Iaayos lang natin ito sa isang parte ng ating pan. Isunod naman natin ang pork belly na gagamitin natin na kasama ng ating chicken wings. Iayos lang natin ito sa kabilang parte ng ating pan. Ito ang gagamitin nating pangsahog. Kung mapapansin ninyo ay layered ito ng laman at fats ng pork. Ito ay masarap na pangsahog sa ating adobo. Isunod na natin ang ating garlic o bawang, ang ating laurel o bay leaf, and of course, hindi mawawala ang ating black pepper. Isunod naman natin ngayon ang 1/3 cup ng ating soy sauce and 1/2 cup of vinegar. Isunod naman natin ngayon ang 1 cup of water. Ayan, ready na po nating iluto. Oops, nakalimutan ko si brown sugar. Ibudbud din natin ito sa ating mga sahog. Matapos nating ilagay ang ating mga ingredients, ay takpan lang natin ito at antayin kumulo. Ayan, kulong-kulo na si adobo. Pakuluan lang ito ng 10 minutes at atin nang i-flip ang ating mga sahog. Matapos natin baliktarin ang mga ito, ay takpan na naman natin ito at mag-antay na naman ng 10 minuto. Matapos ang 10 minuto, kagaya ng naunang proseso ay baliktarin lang natin ang ating mga sahog para maging pantay ang pagkakaluto nito at ang kapit ng lasa nito. Sa pangatlong pagkakataon ay takpan natin muli ito at mag-antay ng 10 minuto. Ang bango. Nakakatakam na talaga. Baliktarin lang natin uli ang ating mga sahog at pakuluan pa ng 5 minuto. Sa puntong ito, ay luto na ang ating mga chicken wings. Kaya hahanguin natin ito at iseset aside. Between pork and chicken, nauunang naluluto ang chicken.
Of course, ayaw nating ma-overcook ang ating chicken. Pero ibabalik din natin ito pagluto ng ating pork. Hayan, naiwan na si pork sa ating pan. Iayos lang natin siya sa bandang gitna ng ating pan. At muli ay magdagdag tayo ng 1 cup of water o chicken broth. Takpan lang natin ito at antayin kumulo uli. Hayaan lang natin itong pakuluan hanggang 15 minutes o hanggang sa lumambot ang ating pork. Sa tiyempong ito, mukhang malambot na ang ating pork. Mapapansin ninyo na diretso nang natutusok ng ating tinidor ang ating pork hanggang sa ilalim nito. At hindi na sumasabit sa mga laman. Ang ibig sabihin nito ay lutong-luto na ang ating pork. At ngayon ay pwede na nating ibalik ang ating chicken wings. Kapag kulang ang timpla ng ating adobo, ay maaari tayong maglagay ng chicken powder. Iyan ang magpapasarap pa sa ating chicken and pork adobo. Halu-haluin lang natin ito at iluto pa ng 5 minutes. Hayan mga kabayan, ready na to serve ang ating pork and chicken adobo ala Nanay Bining. At bago tayo magtapos, halina tayong mag-shoutout sa ating mga kaibigan. Shoutout kay Jenny from the vlog, Ella Rod, Anton Kappa Vlog, Direct DM, Chings 2020, Team Gentle, Amir Errol, Dave Francis TV, Ma'am G, Maria Isabel Green, Team Alvarado, and of course, Joel Punay Vlog. Sana po nagustuhan ninyo ang episode na ito. Please remember to like, share, subscribe, and hit the bell button for notification sa mga bago nating videos. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye! Take care and God bless.